guys! Welcome back to my channel. Open po natin yung ating Starpay and ilagay po natin yung PIN na 6 na number. Yung tinuro ko po sa inyo sa una, sabi ko tandaan. So, i-check na natin siya. Open natin. Ganun lang naman po. Tapos punta po tayo dito sa taas. Yan. And then, pindutin natin dito yung upgrade user level. Ayan. Tapos, plus po natin tong add selfie. Magse-selfie po tayo, pero allow po muna natin tong Starpay. Then, use the camera. At saka, mag-selfie na tayo ng ating picture. Then, after nun, yung ID naman po, add ang ID. Pili po kayo ng ID kung anong available nyo po dyan. May mga option po dyan na pwede nyong pagpilian kung anong meron kayong ID. For example, ako, pipili ako dito ng aking ID driver's license. Ita-type ko po yung ID number. ID number po. So, hindi ko na po ipapakita. So, ayan, picturean po din natin yung ating ID. So, after picture yung ID number, sorry. Ayan, kailangan po clear po yung pagkuha natin ng picture. Kailangan maliwanag na maliwanag po. Para ma-clear po siya, makikita po siya. Kasi pag ma-invalid po yan pwede po yan hindi siya basta maliwanag na maliwanag at clear po yung pagkakakuha nyo ng picture. Tapos, itatype nyo na po yung mga aansweran po dyan. May mga yung about sa sarili mo na. Make sure na correct po yung mga details natin. Make sure all details are clear and readable. Sorry. Readable. Kailangan mababasa siya. And then, so wait lang natin po. Fill up lang kayo. Di ko na ipakikita kasi personal information ko na po yan. So, wait lang po tayo, guys. One by one. Now, ID number. Pag nag-ano kayo, guys, ng kung anong napili nyong ID, kailangan valid po siya. Tapos, pipicturean nyo po ng maayos. Don't forget, kailangan clear po yung ating picture. Kailangan sa maliwanag kayo magpicture. At advice ko na rin po, mas maganda po sa madaling araw or gabi kasi konti na lang yung gumagamit ng internet para hindi nasasayang yung effort nyo. Yun lang po ang masasabi ko. Kasi network failed po talaga siya. So, ayan po. Next, after nun, confirm address. Yun naman pong sunod, confirm address. Kailangan yung address nyo. At kailangan po tama yung detail, pati postal po. Bago kayo alamin nyo na yung mga postal nyo. Then, after nyan, continue na tayo. Pag natapos nyo na po, i-continue na lang po natin. So, medyo mahaba kasing pagsusulat to. Ayan. Panoorin nyo po muna itong aking para di ka magayan. Continue na. Tapos, confirm additional information. May additional information pa siya dyan. Yung mga account nyo or basta aansweran nyo lang po yung mga tanong dyan hinihingi dyan sa bawat videos. Continue. Ayan na po. Pag na-check nyo na po yan lahat, continue na po niya. And then, ayan, check natin. 1, 2, 3, 4, 5. And then, confirm.
Wait lang po natin. So, yun na po. Okay na po yan. So, kung nakatulong ito guys, thank you for watching and mag-subscribe na po kayo.